Lapu-Lapu ay isang kilalang Pilipinong makasaysayang figura na iginagalang bilang simbolo ng katapangan at paglaban. Kilala siya sa kanyang papel sa labanan sa Macta noon. Abril 2 Pacific Pagpipituan, kung saan matagumpay niyang naitaboy at ng kanyang mga mandirigma ang mga puwesang Espanyol sa pamumuno ng Portuguese explorer na si Ferdinand Magellan. Ang tagumpay na ito ay minarkahan ng unang naitala na pagkakataon ng katutubong paglaban sa kolonisasyon ng mga Espanyol sa Pilipinas. Maagang buhay at pamumuno, kaunti lang ang nalalaman tungkol sa maagang buhay ni Lapu-Lapu dahil kakaunti ang mga makasaysayang talaan mula sa panahong iyon. Siya ang pinuno ng Mactan, isang isla sa rehiyon ng Visayas ng Pilipinas. Bilang isang dato o pinuno ng tribo, responsable siya sa pamamahala at pagtatanggol sa kanyang komunidad. Si Lapu-Lapu ay madalas na inilarawan bilang isang matapang at determinadong pinuno na inuuna ang kapakanan at soberanya ng kanyang mga tao. Ang labanan sa Mactan ang salungatan sa pagitan ni Lapu-Lapu at Magellan ay nagmula sa pagsisikap ng huli na i-convert ang mga lokal na pinuno sa Kristyanismo at matiyak ang kanilang katapatan. Sa korona ng Espanya, nakipag-alyansa si Magellan sa iba pang mga pinuno Cebuano, kabilang si Raja Humabon. Ngunit lumaban si Lapu-Lapu. Tumating si Magellan at ang kanyang mga puwersa sa baybayin ng Mactan na may higit na mahusay na sandata. Ngunit ang mga mandirigma ni Lapu-Lapu na armado ng mga tradisyonal na sandata tulad ng mga siba at kapilan, isang uri ng espada ay nagpakita ng pambihirang kaalaman sa kalupaan at mga taktika. Ang labanan ay natapos sa pagkamatay ni Magellan, isang malaking dagok sa maagang pagtatangka ng Espanya sa kolonisasyon. Ilocano Mix Club Legacy, Legacy. Si Lapu-Lapu ay kinikilala bilang isang pambansang bayani sa Pilipinas na sumisimbolo sa paglaban sa dayuhang dominasyon. Siya ay madalas na tinatawag na unang Pilipinong bayani para sa kanyang pagsuway laban sa mga kolonyal na kapangyarihan. Ang kanyang pamana ay ginugunita sa maraming paraan. Mga rebulto at monumento ang nakatayo sa Lapu-Lapu City, Mactan upang parangalan ang kanyang katapangan. Lumilitaw ang kanyang imahe sa Philippine Red Coin. Pambansang pagkilala, idiniklara ng gobyerno ng Pilipinas ang Abril 27 bilang araw ng Lapu-Lapu o adlaw ni Lapu-Lapu. Kahalagahang pangkultura at pangkasaysayan habang ang mga makasaysayang detalye ng buhay ni Lapu-Lapu at ang labanan sa Mactan ay napapailalim sa interpretasyon at mitologising. Ang kanyang kwento ay sumasalamin ng malalim sa kulturang Pilipino. Kinatatawan niya ang walang hanggang diwa ng kalayaan at ang kahalagahan ng pagprotekta sa sariling bayan mula sa panlabas na banta. Ang pamana ni Lapu-Lapu ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na nagsisilbing paalala ng mayamang kasaysayan ng bansa at ang kagitingan ng mga ninuno nito. Ilocano Mix Club